Yes, yeah. Bahala ka, oy. Bahalag maunsa ka sa dalan diya. O mo tabang nimo ba? Bahala ka. Oy. Gani nga motor oh. Wala ka. Ate, asa ka motor rin? Animal yun isa ang Benz. Itawat na po na akong motor. Ito ang Benz! Yeah, oy, may pasahero ba? Ano yung pasahero ba? Atin truck mo, makulat ba? Pasahero. Itong Benz! Itong Benz! Alisa! Itong Benz! Ano? Dalawang kunin mo. Ano, dalas magan kita ngayon. Adto kong Davao, oy. Malaklayon, malalako ng Davao. Davao? Wadto kang Davao? Sus, layua kay ang Davao, oy. Ang alat to kong Davao, oy. Bahala ang kung December ani oy. Ako ding baklayon. Ha? Baklayon nimo? Sus. Ano ko? Sa orasa ron basig abdang ang isa ka tuig maabot kag Davao. Baklayon na nimo. Na. Sa dalan pang matay ka tong Benz. Yes, yeah. Bahala ka oy. Bahalag maunsa ka sa dalan diya. O mo tabang nimo ba? Bahala ka. Gani nga motor oh. Wala ka. Ate, asa ka motor rin? Animal yun isa ang Benz. Itawat na po na akong motor.